So guys, yun, narating na namin. Ito yung makikita. Ayan. Rainbow. Ayan. Tapos dito yung registration. Dito yung registration doon sa kubo. Tapos aakitin pa daw doon. Puro mga 15 to 10 lang daw yung trekking. Kasi mga motor natin, dito lang daw nakapark yan. Ayan si Max. Matatakloban ko na lang yan. So yan. Ang dami na nagdala. Para makatipid din, nagdala kami ng tent. Ayan, ang gamit namin. So game, akyata na guys. 300 ano? 365 steps. Sunod ka sa akin. Ayan. 365 daw. 369? Okay. Kaya may isang akyatan lang. Lahat ng gamit dalhin na. Bigat na ito. Oops. Oops. Careful. Ito yung tent namin. So, yan yung view. Yan yung tsaka pwede mag-breakfast. Ayun pa pala. Ayun pa yung taas. Anong kakala mo? Tapos na. Pinakita lang nila sa'yo dyan. Pwede mag-relax dyan. Yes, let's go! Kapagod umakyat. Pero ito yung view. Tcharam! O, diba? So, ngayon, natayuan na natin yung tent doon. Temba, pakita ko sa inyo yung lugar. Diba? Ganda ng view, oh. Tapos doon namin tatayo yung tent. Then, so, kami yung una dito sa lugar. Doon muna kami pahinga doon sa kubo doon. Kasi 300 plus yung steps nakakapat. Pawis. So, yan yung view. Diyan yung tent. So, relaxing. Game. O, yun. Naitayo na namin yung tent namin. Tcharan! So, nakatutok doon. Para doon yung Sea of Clouds. Bukas na umaga. Yan. Yan. Bato? Kailangan natin lagyan yung loob na. Yan, tayong bato. Kapagod? So guys, dito na namin nilipat yung tent namin. Grabe. Yan o. So, look at this place. Grabe. Sulit ang rest day. So, at the end of this video, malalaman nyo kung magkano lang yung nagastos namin dito. Alam nyo naman, CCTV, tipid travel lang yan. So, yun yung tent namin. Pwede kami dun mamaya. Magkakain kami. Pwede rin kami mag-ihaw. Pwede ka magpabili ng isda sa baba. Pwede mo siyang ihawin. Diyan. Or pwede kang magpabili ng isda tapos paihaw mo na sa kanila. So, your choice. Siyempre may mga charges pag pinaihaw mo sa kanila. Tapos pag kabibili lang nung pag may dala ka kunyari isda, tapos may dala ka na lang, may dala ka ding uling, pwede na doon. So yan. So yung pinaka ng tent namin is doon siya nakaharap. Yan, ito. Sariwang hangin. Lamig. Wala yung mga stress, walang problema. Relax ka lang. Kahit isang araw ka mag-relax. Tapos kinabukasan, pagbalik, laban na ulit sa laban ng buhay, trabaho, or kung ano man. Diba? So yun, pakita ko sa inyo
So, ito ulit yung view, guys. Tcharan! Natin yung makyat. Picturean muna kami, picture. So, hi guys! So, welcome back again. So, this is JCTV again. So, nandito na kami sa Rainbow 89. So, makikita nyo ganito yung view. Ayun, from Manila, siguro SM Mega Mall, 1 hour lang to. Kung galing ka dun sa SM Mega Mall, 1 hour lang yung layo niya. Tapos, ako galing pa ako sa Kalamba. So, malayo-layo din yung biniyahe namin. So, ito, yan. Dala kami ng sarili namin tent. Makikita mo, may mga tent, may mga tipid tent yan. Tapos, may lames din. So, may lamesa rin dito. Pwede natin gamitin. And then, may kubo din sa likod. So, ayun. Magkano nga ba yung nagastos namin dito? $250 per head. And then, sa tent, kung may dala kang tent, ang babayaran mo na lang ay $150. Pero pag wala, may pinaparenta silang tent na $350. Ganon. So, ayun kami, may dala kaming tent. Ayun. Light green. And then, pagka may dala kang pagkain or mga drinks, wala silang mortgage fee. So, pwede ka magdala, pwede ka magsaldan, ganon. And then, wala silang reservation. So, kahit mag-walking ka, pwede. Pero mas maigi, mas ma-advise ko sa inyo, i-chat nyo yung page kasi responsive naman yung page nila, yung admin doon. Para bigyan kayo ng details sa mga details nga ng pwede nyo gawin dito, packages nila kasi meron silang pang solo, meron pang couples, and then meron pang family. And then meron din silang day tour, tsaka overnight. So kami ngayon, mag-overnight kami para kinamagahan bukas yung Sea of Clouds habang natin. So ayun, bukas papakita ko sa inyo yung mga pictures, yung pagandahan ng place na to tuwing umaga. So ayun, update ko kay boss. Let's go! So, yan yung inakit namin kanina. Madali siyang babain, syempre. Pero mahirap akitin. So, bababa lang para kumuha ng tubig or na pa pwedeng bilhin. Sarap pagpababa, oh. Bilis. Pagpaakyat, chopper. Oh, may lamesa pa rin dyan. Yun pala, oh. So, yan. May mga solar lights sila. Cute. Ayan, pwede pa mag-picture dyan. So, ayan. Yan yung mga parentahan nilang kubo, 1.5. Ito rin. Yan.
Hi guys! So ayun, dito ko natatapusin tong vlog na to. If ever may katanungan kayo, ayun, pwede nyo ako i-PM sa FB or IG. So ayun, masasabi ko sulit yung pag-stay namin. Ito pala yung ginagawa dyan. May ginagawa pa siyang cafeteria. Cafeteria. Ay, events place. Yan. So ito yung view. Umaga rin na tapos yung Sea of Clouds. Time check ay 7:30. Naubos na rin. So magpapack up na rin kami kasi mainit na rin dito. Ayun yung tent namin dyan. So ayun, thank you sa panonood. Sa mga hindi pa nag-subscribe sa akin, please follow my YouTube for the support, JCTV. And then I'll post some pictures and video highlights para mas ma-appreciate nyo yung lugar. And ayun, mag-ride out na kami. Pagka-pack up, alis na. Then pauwi na. So ayun, thank you so much. I hope nag-enjoy kayo sa video na ito. And sa mga ano dyan, mga co-riders ko, mga travelers, at sa bucket list nyo to, I recommend din to. 10 out of 10 tong place to for me. So tipid travel, DIY travel, then same din, relaxing din yung lugar. And sa mga naghahanap na ng peace of mind, gusto mag-unwind, I can recommend this place to you guys. Ayan. So ayan, thanks sa panonood. So this is JCTV again. Like I always said, keep moving forward. Ingat, ride safe, bye-bye. Shoutout pala sa mga katrabaho ko dyan sa Ring Central, hi po sa inyo. Tsaka sa mga kagrupo ko sa nmax V2 Team Kalamba.